Hindi boyfriend kong bago. Ang aking boyfriend mahilig sa disco. Lagi sa disco, lahat ng Sabado. And when the kids go dancing na, lagi pa siyang nauuna. At ang sayaw pala niya ay mashed potato. Yan ang boyfriend ko, di ko matikang gusto. Siya ay in na in, ngunit out pa rin ang boyfriend kong badu.